Hi guys! Papunta tayo sa airport ngayon. Pupunta tayo sa Cebu. Doon kami mag-Christmas with family. Ayan, check-in muna ng bagahe. Si baby excited na at si kuya. Pupunta naman kami sa immigration. Picture habang naghihintay kami sa aming boarding. First time nga pala ni baby na pumunta sa Cebu. Pero si kuya doon na siya pinanganak. Hehehe. Siyempre, hindi mawawala ang picture bago sumakay ng airplane. Touchdown, Cebu! Ingat ka rin, ate. Yun, dito na kami sa Cebu. Ano ba gagawin namin? Sigurado, mamasyal sa relative, chichibug, kaliwat ka ng party, gumala, mag-beach at kung ano-ano pa. Kaya, samahan nyo ulit kami! Ginabi na pala kami sa biyahe at medyo pagod na kaya check-in muna sa hotel. Hindi, oy. Legal sign ako, bakit magpaalam? Tama. Breakfast daw ang mga kids sa Jollibee. Pasalubong? Pag-ganun ba? Hingin na ba? Ulang ka doon pa. Busy?
ganda. Mountain, baby, no? Chinelas. Bibili na naman ng chinelas dito. Don't worry, guys. Okay, next episode, patawid naman kami ng Bantayan Island, Cebu. So, see you on the next video!